Good morning! Happy Thursday, guys! Si Grutin, winasak yung upuan ni Daddy. Kaya galit si Daddy. Morning, Daddy. Kagabi yan. Kasi diba naiwan si Grut na load kami ng sing. Late na kami nakauwi. Oo, yung pag-uwi namin. Wasak yung computer chair ni Daddy. Sayang. Pero sabi Daddy, paano na nandun sa upholstery. Miggy! Si Miggy. Good morning, Miggy. Good morning, Miggy. Ako yan na yan. Good morning, Miggy. Miggy girl. Uy. Miggy. Miggy girl. Selo si Grut. Selo si Grut. Miggy. Miggy, Miggy, Miggy. Huwag ka lumapit dyan. Hey, Gruty! Go na, sama-sama na kayo. Lakad-lakad sila. May banali na si Poknat eh. Go na. Bege, Bege. Teka, hindi mangunguna yan. Dito ka, Chris. Huli kayo ni Poknat. Avocado shake, guys. Yummers. Sarap. Yummers, yummers, yummers. Ooh. Sarap. Mahal nga lang ang kilo. Grabe. 160 ata. Isang kilo. Lagay ko muna sa freezer para parang ice cream. Hello, guys! Magandang hapon. Kasama namin si Grut ngayon. Ayan, kasi sinira niya kagabi yung table ni yung chair ni Daddy. Ayun, siguro namimiss niya na yung sumama-sama, kaya sama siya ngayon sa lakad. Si Kuya Chris ang maiwan. Grutin! Ha? Baby ka ah? Kubad ka kagabi ah. Nagalitan siya ni Daddy eh. Away kami. Nag-away siya. Uy, may ano pa? Ano? May motor pa sa likod. LBC. Loko. Pero ko focus tong camera na to. Ayan, binigyan ako guys ni Anang. Ayan na. Si Kuya LBC. Ay, come on. Kilala mo eh. Baka na ano. Hindi. Dito Mumbai. Binigyan ako ni Anang. Infallible ba yun? Na L'Oreal Infallible. I don't know kung yun na tamang pronunciation, guys, na ano. Ano ba yan? Foundation. Infallible. Ang ganda. Hindi siya ano kasi siya. Ano ba yan? Matcha. So, yun, hindi nag-oil yung face ko. Di ba, Grut? Maganda si Mami today, Grut. And then yung lipstick na ano. Ano? Tiklupin mo muna. Yan. Tapos yung, ano, lipstick. Ayan. Gamutot. Bigla nangamoy, guys. Nakahiga siya niya. Tapos, nangamoy utot. Eh, hindi naman kami ni Daddy umutot. Gamutot, salbahe kang aso. Ang baho, Grut! Ikaw, may simpi ka, ha? Gusto mo ba mag-poop? Grabe ka! Yan, gawain niya yan sa ano. Akala, pinagbibintangan namin nun si Chris na umuudot. Si Grut pala talaga. Ang baho, ah! Kaloka ka! Sabay binuksan namin lahat ng bintana eh. Kasi poison. Poison gas. Biological water. Aray ko! Lukot to sa may simple, no? Salbahe ka. Hey, Susie! Ang laki ng pusit ni Kuya, guys. Nakatakam. Sabi ni Daddy, donut daw yan. Donut. Donuts yan. Ang laki, oh. It's not octopus. Hey guys, pauwi na kami. Mag-alas 5 na, pupunta pa akong sa opening nung store ni Tita Connie sa Cavite. Kailangan ko pumunta doon. Nakapag-promise ako eh. Hanggang alas 7 naman daw. So, Cora. And then, ayun nga lang po, hindi magandang idea na kumain sa loob, guys. Lalo na kapag kalugaw na mainit. Pero gutom na talaga ako, promise. Kasi papunta namin kanina lunch.
Hindi kami kumain sa bahay. And then nag-take out din kami sa Jollibee. Walang kutsara. So hindi ko nakain yung kanin ko tsaka ulam. I mean yung burger steak ko. Kaya yun, gutom ang lola nyo. And ngayon nga, inabot na ng alas 5 na, alas 5 na. Kumukulo na yung tiyan ko guys. Nahihilo na rin ako. Kaya bumili ako ng lugaw. Para-paraan guys. Sabi ko daddy, bagal-bagalan ng wag masyadong pumreno para hindi matapon eh. In fairness, masarap siya. So, ayun. Kaya si Groot, tulog na sa sa likod. Hindi, pa ako, may lumpia pa ako. Gutom na talaga. So, we'll see you later. Bahan pa kami sa bahay kasi bababa pa namin yung mga mga epektos pag pupunta Cavite. On our way to Cavite na guys. Ayan, umabot man lang ako kasi matupad ko man lang yung promise ko tita ko. Hindi nakakahiya. Kasi nagtagal kami doon sa isang supplier eh. Inaitawag ko na nga yun. Tumagal kami ng 2 hours ata. Kainis. Bagal no service. So ayun. Kaya na-late din kami. Pero anyway, ayun, basta makapunta ako, diba? Okay na yun. Kahit na wala na yung mga... Uy, saan ako linit po? Wala, diretso natin. Diretso, may palikuyan. Palikoy. Sige lang, ayun no. Kanan ka lang yan. Talaga eh, kailangan lagi ng nabi. May bus sa kaliwa, may tanga sa harap. Ano ba yan? Ayun, see you later. Pagdala tayo sa nila tita Connie sa store. Maglalagay din ako doon guys ng ng mga RMK products. Kaso ngayon wala pa akong dala kasi nga galing kami sa pick up ng ng mga stocks. So next time lang siguro basta mapuntahan ko lang siya para alam ko na yung yung place mismo. Prado na may lipstick ko. Wala na. Yun, naantay na ako ni Megan. Ang ganda ng totoo ako sa mga poste. Ang ganda lang nila dire-diretso. Ang katawa, wala salasalabit na Meron naman, mangilan-ngilan. Kapag malayuan ng tingin ang ganda naaliw lang yun. Bakor na kami guys. Pasingit-singit si daddy. We're here na guys. Ayan, sama si Grutin. Andun na sila nasa Bukana na. Haban, ang layo nung naparka namin. Ha? Wala ako. Nandun sa yung pabangoy. Ay, lock ko na ba? Ha? Lock mo. Let's go. Gala talaga to si Grutintin. Nasa bahay, naninira Nauhaw si Grutin, no? Okay na. Okay na. Di ba? Doon na kami sa pwesto ni Tita Connie. Ayan. It's all girly cosmetics. Yay! Ayun. Nakaabot ako, tita. Sapin-sapin, tsaka spaghetti. Si yung pamangkin niya? Nakapunta? Hindi. Okay. Ayun, kain tayo. Ha? Sama ni Mean. Biyan ni Mean. Hello po. Ayan. Asa yung mga junakis mo? Dalawa lang yan, di ba? Tatlo. Ito, lagi kong ito yung mini-me mo Hi ka na. Hi. Ay, kain tayo ng sapin-sapin. Gawa daw to ni Mami Honey, nanay ni Debbie. Ayun, kain tayo guys. Umabot ako dito ko. Akala ko daw makakapunta Ayun, baka magtapos si tita. Ayun, mabilis lang naman yung biyahe. Kakain na ako Ayun. Kuya, kain po. Kain tayo. Spaghetti. Dadala ako ng mga RMK dito. Di-display pa. Ang ganda lahat ng guys Ang ganda. Pinagawa nyo to? Ganito na talaga siya. Ang ganda. Cellphone. Ito yung mga ganyan-ganyan niya sa loob. Paano na? Ganyan na. Oh, ang galing. Mas maganda nakaano lahat. Oo nga Mas maganda. Ilan? Magkano? 4K lang. Wow! Ang totoong price niya, 12. Tipid na tipid Good deal talaga Ito mga gawa to ni tita mga bracelet. Yun. Anyway, kain na tayo guys. Pauwi na kami guys. Siguro tulog na. Nanginain din
Ayun, buti hindi ma-traffic. Traffic. Sarap bumiyay pag ganito lang eh.